Hello guys, today magagawa ako ng crab rangoon. Ito yung cream cheese, tapos may siya, crab meat. Ito yung mga ingredients natin guys. Crab meat, I have 2 cups of crab meat. Tapos ito yung scallions, green onions. Siguro to mga 1 cup. Tapos ito yung cream cheese natin. Tapos itong wonton wrapper, yan yung gagamitin natin na pambalot niya. I-mix ko lang guys. Tapos meron tayo ditong salt, pepper, and sugar. Yung salt ko, half teaspoon. Yung pepper, half teaspoon. Tapos yung sugar, 1 teaspoon. Pagsasama-samahin lang natin. I-mix ko lang mabuti guys. Yung cream cheese nyo, mas maganda room temperature na para malambot siya. Para madali siyang ihalo. Yan, okay na ito guys. Pwede na natin ibalot. Ito guys, balutin lang natin. Lalagyan lang natin sa gitna. Tapos babasahin natin ng tubig. Para lang tayong nagbabalot ng lumpia. Pwedeng ganito siya guys. Make sure lang guys na walang air pocket dyan sa loob. Ito na siya. Or pwede rin guys na ganito. Parang siomai lang. Ibabalot ko lang to lahat, tapos babalikan ko kayo pag magpiprito na ako.
Ayan guys, mas madali yung pagbabalot ng pa-diamond lang. Kaya ito na lang yung gagawin ko. Nag-aano na rin ako guys, papainit na din ako ng mantika. So guys, magpiprito na tayo. Ito na siya guys. Luto na siya. Masyado lang mainit guys. Masarap to guys, may sausawan na yung duck sauce. Magagawa siguro ako pero hindi ko na isasama sa video. Hanggang dito na lang guys. Please try my recipe. Thank you for watching. Bye.